Hmm. Bibi. Hello guys. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So nandito kami, ready niya aking lipstick. Nandito kami sa Robinsons. Hi guys. May binili lang kami. May binili lang kami guys. Tapos alas 7 na kasi kakain na lang kami dun sa kakain pa sa kuan Mang Inasal. Doon na lang kami kakain. Kasi may extra may extra pa naman, so doon na lang. So may pinamili na kami sa sa Robinsons na grocery. Kaya ngayon na ako nag-vlog guys dahil medyo kanina sobrang linis na ako, naglinis sa bahay talaga. Wala akong ibang ginawa kundi maglinis. Pagod na pagod ako kaya hindi ako nag-vlog. Smile daw ka pa. Plastic. Hello guys, it's Christina and this is our family budget. So good morning. Ngayon ako nag-vlog kahapon, as in wala talaga akong vlog guys, as in. Tapos yun, ngayon is actually kahapon wala akong vlog talaga, as in hindi ako nag-vlog kasi sobrang linis lang ako ng linis. Kasi ang dami namin binago sa bahay. Yung TV, nilipat na namin doon. Doon na part, pati yung computer, nilipat namin doon. Kasi yung stocks, kasi nahihirapan na kami kung saan namin ilalagay yung mga stocks. Talagang hirap na hirap kami, guys. So, ayun. Tapos pala, walang internet connection na naman. So, pupunta ako ngayon sa computer shop. Dahil doon ako mag-upload. Pero, medyo maiksi lang naman yung video ko na inedit kagabi. So, ayun. Maaga akong alas, nakapagugas ako ng plato at saka nakapag-lilista rin ako. Pero mamaya, alis ako. Busy ako. Marami akong gagawin kasi today. Sa aking to-do list, ang dami. Tapos may mga bibilhin pa akong mga ilaw. So, yun. So, yun lang guys. Hello guys. Ay, ang liwanag. Nandito ko sa ano. Kasi yung table namin, tinransfer namin dito sa may bintana, pero papalitan ko itong Hi guys. ni Papa. Say good morning. Morning. Bye. Kumakain kami ng papaya. Tapos yung table pala na Coca-Cola, pinasok ko ulit. Kasi yung isang table, nilagyan ko ulit ng computer. Wait lang. Tapos, bibilhin ko na naman doon ng mantel. So, hindi mo na kami gagastos ng masyado ngayon guys dahil nung last nga, naghanap kami ng school ni Hagrid kung saan siya mag-aaral. So, medyo okay naman yung down payment, pero may school pa kami, ibang school pa kami pupuntahan. So, gusto ko kasi kaming dalawa talaga ni Papa ang pupunta sa school para alam din niya, hindi pwedeng ako lang. Tsaka para makita namin kung ano yung sa school nila. Pero yun, next time pag-uusapan natin yan guys pag okay na. So, ayun. Nag-ano lang ako, nakaupo lang ako dito guys dahil anong oras pa ba? 8. So, yun. Naglista lang ako kasi nag-ano ko kay Papa. Nagpaalam ako sa kanya na kukuha ako ng budget for kasi bibili ako ng ilaw. Ang ingay ng TV. Bibili ako ng ilaw, tapos ano pa yung bibilhin ko. Basta naglilista pa ako guys para alam ko kung magkano yung aabutin. So nagpaalam na ako sa kanya. Kasi kailangan din kasi tinransfer ko kasi nahihirapan ako sa mga stocks. As in, para kami nag-explore kami kung paano namin na para maluwag na siya. So ang ginagawa ko ngayon, dahil since maliit lang yung bahay namin, at okay, chika ko na lang sa inyo ngayon, no? Mamaya ko na lang iti-chika guys kasi maglilista pa ako. Iti-chika ko sa inyo about sa yung plan namin, about sa school ni Hagrid tsaka sa pero yun, so yun, maglilista muna ako dahil kailangan maaga kong matapos nito dahil marami pa akong gagawin at hindi ako makapag-update sa Shopee dahil walang connection. Nagpa-load lang ako. Kaya
Ayun. Tinitipid ko yung aking data. Kasi 50 pesos lang yung niload ko. So, yun lang guys. Medyo maliwanag dito, no? Kasi nasa bintana ako eh. So, yeah.